Ang pag-aaralan natin ngayon ay lowest term and reciprocal of a fraction. Pero bago tayo magsimula, shoutout portion muna ulit. So, shoutout sa mga kawanderham natin na sila Robin Tulipat, Carl Harry de los Reyes, at Ramelin Balmeo. So, hello sa inyong tatlo, Robin, Carl, tsaka Ramelin. Shoutout din kay Princess Fiona Bartolazo. Hello Princess, thank you sa panonood nyo sa aming Youtube Channel At ngayon magsimula na tayo ng lesson So lowest term and reciprocal of a fraction So ano ba yung lowest term ng fraction? Yun yung pinaka-simplest uh, form, pinaka-simpling uh, itsura niya. So yung 2 fourth, ang lowest term nya or ang reduced form or simplest form ay 1 half So, ibig sabihin, same lang sila pero ito yung mas simple na itsura. So, bakit sila same? Bakit sila pareho? Kasi, halimbawa, mayroon kang isang one hole na pizza. So, hahatiin mo siya sa apat. So, yung denominator, yun yung kung ilang hati. So, hatiin mo to sa apat. Yan, hinati mo sa apat. Tapos, kumuha ka ng dalawa. 2 ang kinuha mo out of 4. 2 over 4. So, ito kinuha mo itong 1, 2. So, ayan ang nakuha mo. 2 out of 4 na hati. So, ito namang 1 half. Kunwari, meron ka rin isang bilog. Hinati mo siya sa dalawa. Hinati mo sa kalahati. Yan. 1, 2. May dalawang part. 1 yung kinuha mo. Ito, kumuha ka na isa. Isang part. So, ito yung 1 over 2. Isang kinuha mo sa dalawang hati. So, parehas lang sila pag tinignan mo. Yung, kung ilan yung, kung gano'n ka laki yung nakuha mo dito sa 2 over 4, ganun din yung nakuha mo dito sa 1 half. So, same lang sila, pero ito yung lowest term. Kasi mas maliliit yung number nito kaysa sa 2 over 4. So, yun yung lowest term or ganyan yung pag-simplify ng fraction. So, paano mo makukuha yan? Hahanapin ah, mo yung GCF or greatest common factor nitong dalawang number ng 2 at 4. So ano ba mga factors ng 2? 1 times 2, di ba? Factor niya 1 tsaka 2. Ano ang factors ng 4? So 1 times 4 equals 4. 2 times 2 equals 4. So ang factors niya 1, 4, tsaka 2. So ano yung parehas sila? Greatest na magkapareha sila na factor? Parehas silang divisible sa 2. So, kapag dinivide mo ang numerator sa 2, dinivide mo rin ang denominator sa 2, 2 divided by 2 equals 1, 4 divided by 2 equals 2. So, nakuha mo na yung lowest term sa pag-divide sa fraction mo sa kanilang greatest common factor or GCF. So, next example tayo, 8 over 12. So, paano mo ito isi-simplify? Hanapin mo rin yung GCF. So, ano bang factors ng 8? Diba? 1 times 8 equals 8. 2 times 4 equals 8. So, yan lang. Ang um, factors ng 12 naman, so 1 times 12 equals 12. 2 times 6, 12. 4 uh, times 4, 8, 12. 4 times 3. So, ang factors naman ng 12, 1, 12, 2, 6, 4, 3. So alin dyan yung factor nila na greatest? So parehas silang 2. Parehas din silang may 4. So ang greatest nila ay 4. Ito yung pinakamalaki na magkapareho sila na factor. So doon mo siya i-divide. So divide mo yung numerator sa 4, divide mo rin yung denominator sa 4. So 8 divided by 4 equals 2. 12 divided by 4 equals 3. So, ito na yung lowest term or ito na yung simplest form. So, ganyan mag-simplify ng fraction. So, yung 8 over 12, ang lowest term niya ay 2 over 3. So, paano, pwede rin naman na um, kahit hindi mo makuha yung GCF, kunwari malalaki yung number pero nahirapan kang alamin kung ano yung GCF. Uh, 8 over 12. So, sulat natin ulit 8 over 12. Halimbawa, so, hindi mo alam na 4 yung GCF niya. Ang naisip mo lang, 8 at 12 parehas na pwedeng i-divide sa 2. Okay lang din yon So, tingnan natin kung ano mangyayari. So, divide natin pareho sa 2. So, 8 divided by 2 equals 4. 12 divided by 2 is equal to 6. So, naging 4 over 6. Pero, mapapansin mo, itong 4 tsaka 6, pwede mo pa rin siyang i-divide sa 2. Parehas silang divisible by 2 pa rin. So, i-divide mo sila uli sa 2. So 4 divided by 2 is equal to 2. 6 divided by 2 is equal to 3. So nakuha mo rin yung lowest term parehas lang siya dito, di ba? Kahit hindi mo na ano yung na-divide sa GCF. Kung malinaw alam mo lang sure ka na parehas na divisible by 2, okay lang din 'yon. Divide mo muna sa 2. Tapos pag may nakuha ka ng sagot, nakita mo divisible uli sa isa pang number, edi i-divide mo uli doon hanggang sa makarating ka sa lowest term na wala na silang common na factor. Ang common factor na lang nila, 1. Pero wala nang iba, di ba? So wala ka nang pwedeng i-divide sa kanila. So, yan yung pangalawang method kung nahihirapan ka maghanap ng GCF. So, ito naman ang third example natin. 35 over 63. So, hanapin natin factor ng 35. 1 times 35.

uh divisible din siya sa 7 dahil 3, uh 7 14 21 28 35 42 49 56 63 so 9 so ganun lang 'yung mag-skip counting ka lang sa daliri mo pag uh, medyo hindi mo kabisado so 7 times 9 so 'yun lang so ano ba dito ang magkaparehas nila na factor 7 may 7 dito may 17 dito so i-divide mo sila pareho sa 7 so 35 divided by 7 is equal to 5 63 divided by 7 is equal to 9 so pwede pa ba silang i-divide sa parehong number wala na wala na silang common na uh, factor so ito na yung uh, simplest form or lowest term ng 35 over 63. So, ano naman ang reciprocal? Uh, ang reciprocal ng fraction ay madali lang. Babalik rin mo lang yung numerator at denominator. Ito, gagawin mo yung denominator itong 1, gagawin mo numerator yung 2. So, 2 mapupunta sa taas, 1 mapupunta sa baba. Sulat mo yung 2 over, sulat mo yung 1. So, ganun lang yon. Ang reciprocal ng 1 half ay 2 over one. Simple lang. Ano ang reciprocal ng 2 third? So, yung 2, lagay mo sa baba. Yung 3, lagay mo sa taas. So, 3, sulat mo sa taas. Over 2, sulat mo sa baba. So, ang reciprocal ng 2 third ay 3 over 2. So, ano naman ang reciprocal ng 5 over 9? So, ganun lang din. Pagpalitin mo lang. Yung nasa taas, lagay mo sa baba. Yung nasa baba, lagay mo sa taas. So, 9 ang ilagay mo sa taas. 5 ang ilagay mo sa baba. So, ang reciprocal ng 5 over 9 ay 9 over 5. So, ganun lang kasimple. So, yan ang ating lesson about lowest term and reciprocal of a fraction. Bye-bye!